Peray, sabaw tayo ngayon ha. Sabaw ang puta, paano mo gagawa ng episode yung sabaw? So tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng chicken stock na gagamitin natin sa iba't ibang application. Meron tayo ditong buto ng manok, breastbone, and mangilang-ilang piraso ng paa ng manok. Pwede ka namang hindi gumamit ng paa ng manok. Bahala ka. Pwede ka rin hindi gumamit ng buto ng manok. Kung gusto mo, kung ka nang gumawa ng stock, mag-cubes-cubes ka na lang. Pero dito ka na rin lang panoorin mo na. Diba? Simulan natin. So magsisimula tayo sa isang optional na step at ayun ay pagbablanch ng buto. Magpapakulo lang tayo ng tubig. Tubig lang, walang kahit ano. Hintayin lang natin kumulo ang tubig. Habang inihintayin natin kumulo ang tubig, i-explain ko sa inyo kung para saan tong blanching ng buto na to. Mapapansin nyo, minsan, pag nagpapakulo kayo ng baka, baboy, kahit ano, may nag-form na parang bula sa taas na tinatanggal nyo, di ba? Mga ano yun, dugo, dumi, o kung ano-ano man na nando sa loob ng karne na naiipon sa taas. Kadalasan, tayo, hindi naman tayo sanay na tinatanggal yon, no? Actually, hindi rin naman sobrang pangit kung di mo tatanggalin. Ang disadvantage lang nun is medyo malabo yung sabaw mo. Kasi ang mangyayari, pag umangat siya sa taas at di mo kinuha, habang kumukulo, babalik lang uli siya sa baba, sa sabaw, di ba? So para mangyari yun, umpisa pa lang dapat hindi na siya nagbubula. So para hindi mangyari yun, umpisa pa lang, tatanggalin na natin yung mga dugo-dugo sa buto na yan. So magagawa natin yun by blanching the bones. Pakukuluin lang natin siya for 1-2 minutes, tapos tatapon natin yung sabaw. Kaya mag-alala, wala masyadong lasa yung sabaw na yun, and lahat ng sabaw, sorry na, God bless. And lahat ng lasa na nasa buto, intact pa rin. So pag kumukulo na yung tubig mo, pwede mo nang ilagay yung mga buto tsaka paa, o kung ano man pang gagawa mo ng stock. Pwede mo tong gawin, tong method na to, sa kahit anong butong gagamitin mo. Nagkataon lang na manok yung gamit natin, so, eto. Okay, overcrowd, kailangan halos nakalubog silang lahat. Pakukuloyin lang natin for 1 to 2 minutes. Okay na yun. So eto na siya, kumulo na siya for 1 to 2 minutes. Kung napapansin nyo, nasa taas na agad yung mga sinasabi ko kanina ng bula-bula, yung mga impurities. No? So may iwan na yan dyan. Hanguin lang natin to, then magsalang tayo ng panibago. Gawin lang natin yun sa lahat ng buto natin, tapos pwede na tayo mag-proceed sa next step. So nablansya natin lahat ng buto natin. Kung makikita nyo, naglutangan na lahat ng impurities niya. Kung hindi natin ginawa yan, lahat yan nasa sabaw natin. Wala namang problema yon, okay lang naman yan, edible naman yan. Nga lang, medyo magiging malabo ang sabaw natin. May mga dishes na hindi naman nagmamatter kung malabo ang sabaw mo o hindi, kasi may mga ilalagay ka naman kung ano-ano. Pero kung gusto mo lang ng malinaw, pwede mong gawin yan. Kung hindi, rekta ka na. Kita mo rin dito sa mga buto natin na nagdikitan yung mga dumi-dumi na natanggal. Babanlawan natin yan para mawala lahat yan. Tapos, pwede natin siyang gawing stock. Okay, dalawang klaseng chicken stock nga ang gagawin natin. Isa dito, medyo brown, slightly deep yung flavor. Kasi ang gagawin natin, i-roast muna natin yung bones natin and vegetables. Pwede sa turbo broiler, pwede sa oven, pwede nga rin yan sa oven toaster. Ingat lang, dahan-dahan na ng konti. And pwede mo rin actually i-deep fry yung mga gulay mo bago mo gawing stock. Okay lang din yun, basta ang importante magkaroon ng browning. So maglalagay lang tayo dito ng buto at gulay sa ating turbo. Walang sukat-sukat, sabaw lang yan, huwag ka ma-pressure. Konting carrots, konting sibuyas, konting bawang, konting celery. Set nyo lang sa pinakamainit na kaya ng inyong oven or turbo broiler. Then, initan nyo na. Wala tong specific na time and temperature. Ang hinahanap nyo is proper browning ng ating buto at vegetables. Habang niro-roast natin yung buto, simulan na natin yung isa pang chicken stock. Pressure cooker na may tubig, sindihan. Pwede nyo itong gawin ng hindi pressure cooker. Gusto ko lang pressure cooker kasi mabilis. Lalagay na natin lahat ng ating buto and vegetables. Carrots, sibuyas, celery, bawang, and yung mga buto natin. Pagkasyahin mo. Kung masyadong marami yung sabaw, pwede mong bawasan. Okay lang naman yon. Mas concentrated yung stock mo, mas masarap. And pwede mo siyang i-dilute mamaya. Ano ang problema doon? Parang okay na naman yan. Kailangan din natin lagyan to ng dahon ng laurel, tsaka pamintang buo. Lahat actually lang nilagay natin dyan, bukod sa buto ng manok, ay optional. Bahala kayo kung anong gusto nyong ilagay dyan. Ang importante lang dito is makuha nyo yung lasa ng manok. Kaya tayo naglalagay na ng aromatics dito, tulad ng bawang at sibuyas, para mamaya, pag gumawa na tayo ng soup, hindi na natin kailangan maglagay. Lulutuin lang natin to under pressure for about siguro 30 minutes.
Mas okay na siya. I-check natin yung buto natin. I-check natin yung buto natin kung nalusaw na ba yung cartilage and malambot na ba yung paa. Pag malambot na yung paa and lusaw na yung cartilage, okay na yung chicken stock nyo. Habang ginagawa natin ang stock natin, papakita ko na sa inyo kung saan natin sila gagamitin. Tatlong application ang paggagamitan natin ng mga stock. At dahil nga, nag-focus tayo sa stock itself, hindi na masyadong maraming ingredients ang ilalagay natin para makagawa ng iba-ibang putahe mula dyan sa main ingredient natin, which is nga yung stock. So, ang unang-una natin gagawin ay pumpkin soup. Meron lang tayo ditong kalabasa at bell pepper. Siwain lang natin yan mamaya at igigisa, palalambutin, i-blender, meron ka ng pumpkin soup. Next is crab and corn soup. Meron tayo ditong crab sticks lang. And meron tayo ditong dilatang mais na hihiwain lang natin, pakukuluan natin with the stock, and lalagyan lang natin ng itlog, meron ka ng crab and corn soup. And last, dahil ang dami nagre-request ng mga healthy recipes, gagawa tayo ng low carb chicken mami. Meron tayo dito, bakit rice to? Yan. Meron tayo dito shirataki noodles, low carb na noodle siya. Very good for people na nagtatry mag-lose ng weight, tulad ko. Pwede na! Kailangan lang natin is yung magandang stock, noodles, konting gulay at syempre itlog. Ganun lang kasimple dahil nga ginandahan natin ang stock natin, wala na tayong masyadong kailangan. Okay, so vegetable prep para sa pumpkin soup. Kakayurin nyo lang yung laman loob. Tatanggalin muna natin yung laman loob ng ating kalabasa. Kutsarahin nyo lang. Tapos kailangan mong balatan tong kalabasa mo. Nasa sayo na yan kung paano mo siya babalatan. Pwede kang gumamit ng peeler kung malupit ka. Pero kung katulad kung normal na tao ka lang, kukutsilyuhin mo na lang. Medyo makapal yung matatanggal mo, pero gago, yaan mo na. Nasa mahirapan ka ng todo. Ano gago pag piniler mo yan? Either masira yung peeler mo, mabalatan mo yung kamay mo. Kaya usod mo, hindi nakikita. Yan. Okay na? Okay. Tapos siwain mo na. Medyo maliliit lang para mabilis tumambot. Kailangan pantay-pantay, dudurugin mo naman yan eh. Tapos yung bell peppers mo, siyempre ang gasan mo. Tanggalin mo yung laman loob, siwain mo. Doesn't matter din kasi i-blender naman natin yan. Painitin mong wok mo and again, mantika of your choice and my choice is chicken oil. Kalabasa and bell peppers, kailangan lang matusta siya ng konti. Etong method na to, siguro para sa gumagawa ng pumpkin soup, medyo weird. Eh, bahala ka. Pwede ka namang gumawa ng pumpkin soup sa sarili mong pamamaraan. Ang tinuturo ko lang naman sa inyo is kung paano gumawa ng stock. At kung gaano kadaling gumawa ng mga produkto dahil maganda nga yung stock mo. Sabi mo, isa doon, lupit. Paano, ano daw gagawin sa tangkalan? Bakit daw ang ganito? Sabi nyo sa barnis ang puta. Di dapat ako magre-reply, napareply ako. Hindi barnis. Hindi daw ba nakakalasin yun? Hindi, manipis lang naman. Gago! Gago! Pag medyo brown na siya ng konti, yung tulad yung bell pepper and kalabasa, may kulay na ng konti, pwede na yan. Pwede na ilipat. Hintayin lang natin yung ating stock. Pwede natin gawing soup. Ito na ang chicken stock natin. Ayan, durug-durug na yung buto and yung cartilage. Ayan, actually, konti pa sana. Pwede mo matong lutuin mga 10 minutes pa. Pero dahil nadudurog na siya, goods na yan. At tinan nyo yung sabaw natin. Malinaw yung sabaw natin, pare. Malinaw pa sa inyo yan. Alas man ang bunga mo, ha? Maya-maya na natin sasalain to. Gawin muna natin yung sumunod nating chicken stock. Ito ang ating roasted bones. Yan, tuyong-tuyo na siya. Pati mga gulay natin, natusta rin. Halos tuyong-tuyo na siya. Pero masarap pa rin yan, men. Ngayon pa lang na sinasaling ko yung buto sa kaldero, ang bango na agad. Paano pa kaya pag naano to? Paano pa kaya kapag naluto to? Ganun uli. Tubig, pressure, 30 minutes. Tulad ng kanina, dahon ng laurel pa rin, pamintang buo. So after 30 minutes under pressure, ito na ang ating brown chicken stock. Check natin. Mas madilim lang siya ng konti and mas deep lang ng konti yung flavor niya. Kung gusto mo pa tong i-reduce tulad ng ginawa ko dun sa plain na chicken stock, okay lang naman. Pero ngayon pa lang pwede mo nang gamitin. So, apply na natin. Ang unang-unang application ng chicken stock natin, gagamitin natin dito ang ating brown chicken stock ay pang pumpkin soup. O eto yung gulay na ginisa natin kanina. Kalabasa lang yan tsaka bell peppers. Bango. So ilalagay lang natin siya dito tapos lalagyan natin yung stock natin. Ang ating brown chicken stock. It's not really that brown, pero definitely mas may kulay siya kaysa dun sa nauna nating chicken stock na ginamit.
Pero definitely, mas may kulay siya kaysa dun sa unang chicken stock natin ginawa. Pakukuloyin lang natin siya at dudurugin na natin. So maraming paraan para i-puree natin yan. Tulad nung ginawa ko dun sa mga nakaraan kong videos, pinalalamig ko muna yung mixture bago ko siya ilagay sa blender. Baka kasi masira yung blender pero napagod na ako eh. Kumuha na ako nito. Meron tayo dito immersion blender na pwede natin siyang i-immerse, kaya siya immersion blender, dito mismo kung saan natin niluluto yung item, kahit mainit siya, mapupuree natin siya kasi ayan o. Ayan, titingnan nyo dyan. Yung stainless na shaft, kasi dati gumamit ako plastic, wala nalusaw, parang tanga lang. Ito maganda. Tapos syempre, bibili ka na rin lang, kuha ka na ng high power, di ba? And of course, kung may mga attachment, okay na rin yun. Pero for our purposes, okay na to ngayon. So, kaya natin i-blender. So saglit lang, pureed na siya. Soup na siya at this point, 'di ba? Malapit doon. Hindi mo kailangan linisin yung buong blender, ito lang lilinisin mo, men. Pang tamad. Yeah! Ang galing. Ang galing! Ang galing! Ingatan nyo lang, no, kasi masyado siya malapot. Pag natalsikan kayo niyan, sobrang sakit. Sakit pa nung pinagpalit ka niya sa iba. So, ilalagyan nyo lang siya ng stock hanggang makuha nyo yung consistency na gusto nyo. Tangina, papakasal daw, 3 daw anak, no? Tangina, asa na ngayon? Huwag kayo iiyak! Kaya kung okay na sa inyo yung ganyang consistency, sige, kung gusto nyo mas malabnaw, kung gusto nyo mas malapot, wala namang problema doon. Ngayon, off fire, titimplahan natin siya ng salt, pepper, and Spanish paprika. Pero optional lang to. Pwede nga to budbud sa taas eh. Lagyan mo konting-konti lang. Ang huling-huling ilalagay natin ay all-purpose cream. Nestle, baka naman. Importante na off-fire ha, off-fire, please. Maniwala kayo sa akin. So, adjust nyo na yung timpla niya. Pag okay na kayo, pag okay na sa'yo, edi paligo mo. Next ay, tangina may tubig. Gago! Alright, next ay crab and corn soup. Napakadali, napaka-easy. Easy pa sa ng tropa mo. Kalma mo! Wag awat! Ayaw na! Gagawin mo lalagay yun, Jerome. Napaka-basic lang nito dahil nga may chicken stock na tayo. Ang kailangan na lang natin ay crab and corn. Papainit tayo ng wok, konting mantika lang. Hindi tayo gumamit ng chicken oil kasi baka mamula ang crab and corn soup natin at di kayo matuwa. Para sa inyo talaga to eh. Kayo kakain nito eh. Huwag kayo iiyak! Ilalagay natin ang chinap na nating crab sticks. Pwede ka actually gumamit ng real crab meat dito. Bakit ako gumamit ng crab stick? Samantala meron naman akong crab meat dito. Mura eh. Durug-durugin nyo lang ng konti lang. Pag medyo okay na siya, meron tayo dito mais. Wag yung cream ha, wag yung cream. Wag yung ilahat. Madali naman magdagdag mamaya. Kapag okay na, lagyan natin ng chicken stock natin na nandito sa kabilang burner. Tayo lang natin kumulo, tapos palalaputan natin ng cornstarch. Pag kumukulo na, pwede nating palaputan. Kunin mo lang yung thickness na gusto mo. Pag okay na sa'yo yan, timplahan mo na. Salt and pepper na lang yan, pre. Pwede mong lagyan ng konting asukal, nasa sa'yo yan, pero sa akin, okay na yan. Alright, ang final application natin ay very basic chicken mami. Magsisimula tayo sa itlog. 7 minutes, gago, di pa ako nakatimer. 6 minutes. Tapos hanguin natin, lalagay natin sa ice bath. Nag-attempt tayong gumawa ng ramen egg. Pag hindi nabuo, sorry. Sorry na, dali na, sorry na. God bless. Essential. Habang niluluto natin yung ramen egg natin, gumawa naman tayo ng manok para doon sa mami. Simpleng-simple lang. Kuha ka lang ng garlic powder. Kuha ka lang ng hoisin sauce. Tapos kuha ka lang ng asukal. Mutakin mo lang, tapos pwede mo siya i-marinate for 30 minutes o pwede mo rin siyang gamitin immediately, which is, yun ang gagawin natin. So after, ito na yung itlog natin, re-recta agad natin siya sa ice bath. Habang hinihintay natin lumabig yan, luto tayo manok. Maliit na pan, kasi maliit na yung manok natin. Pwedeng non-stick, pwedeng bahala ka sa buhay mo. Basta lutuan. Ayaw mo lang uminit, matagal uminit, taob mo. Gago! Kung mainit-init na, oil of your choice. And again, my choice is chicken oil. Painitin nyo, wag sobra, saktuhan lang. Salang na natin yung manok na tinimplahan natin kanina. So pag malapit na masunog, baliktarin nyo. Lutuin nyo lang siya hanggang maluto siya. Hindi talaga ako makapagbigay ng oras kasi mamaya, bigay ako ng oras tapos yung manok nyo makapal pa sa mukha ng kapatid ng shota mo, di ba? So habang niluluto natin ang manok natin, ipe-prepare na natin ang ating noodles.
shirataki noodles ang gagamitin natin ngayon. It's a low carb na noodles. So, bagay na bagay siya sa mga taong katulad ko. Hindi naman sa nagda-diet ako, no? Pero kasi I have type 2 diabetes. So, mas konting carbs ay consume ko, mas hahaba buhay ko, mas maraming content ang magagawa natin. Madali lang siyang gamitin, luto na siya. Babanlawan lang ng tubig yan, tapos emag na. Ano ba nila emag? Gago, di pala naka-record ang puta ulit. So pag luto na siya, lagyan nyo na siya sa plato, palamagin nyo ng konti bago nyo hiwain. Tara na, anong oras na oh? Gago, nakalimutan natin lagyan ng itlog. Mula sa buto ng manok, nakagawa tayo ng tatlong maayos-ayos naman na putahe. At hindi lang ito ang kayang gawin ng sabaw na yon. Kahit ano pwede mo pagawin. Gusto mo gumawa ka na, gusto mo magluto ka na sinigang, gamitin mo sabaw ng manok. Kung nakita nyo, wala na tayong masyadong ibang ginawa doon sa mga final dishes natin kasi lahat ng trabaho natin, binuhos natin dun sa sabaw. So, nangyari, mas naging mabilis ang trabaho natin. Mag-react kayo. Alat, ang inang galing ng cellphone nyo na nakakatikim ng sabaw. Huwag kayo iiyak. Hindi lang dito natatapos yan. Pwede kayong gumawa ng potato leek soup. Pwede kayong gumawa ng roasted bell pepper soup. Basically, meron ka ng base meron ka ng magandang papel kung saan ka magdo-drawing. Bakit ang papel mo, kahit gaano kaganda yung drawing mo, minsan sayang Dahil dito, maganda na yung base mo, kahit anong ilagay mo dyan, panalo na. Ito nga, crab sticks lang, tsaka mais. Panalo. Kailangan ba talagang gawin to? Bahala ka. Nasa sayo yan. Sarap nito. And so, tara na, may isang shoot pa tayo.